So, yun na nga mga idol, no? Ito na yung sinasabi kong abangan nyo na gagambang tala, no? So, maganda-gandang pagkatala to. Kulay pula. So, yun na nga mga idol, no? Ito na yung sinasabi kong abangan nyo na gagambang tala, no? So, maganda-gandang pagkatala to. Kulay pula. Ang laki ng ulo, mabalahibo. Size, going jumbo size, no? Or jumbo na talaga. So, kayo na lang tumingin kung bakit jumbo size, no? Eh, nakikita nyo yung kaha. Maraming malaking gagamba na kasama to. And meron pang isa kasama ulit to. So abangan nyo naman yung isang kasama pa nito mga boss. Maganda din yun. Dapat nga dalawa to silang videoin ko, pero naunang dumating to. Then isang araw lang naman delay na dumating yung isa. Pero ewan ko, nasa inyo no kung sino mas maganda. Pero siguro yung bibidyoin ko yun, yung mga kabats na nun yung papakita ko. So ito naman semi-derby size na tala, no? Malaki to. Mga Margus line to mga boss. So, makikita nyo, paunti-unti papakita ko sa inyo itong mga kahan. Nasa kahan natin, no? Marami to mga boss, lalo na itong mga derby size dito. No? Mapapawaw kayo dito mga bossing. Ang lalaking gagamba na ito. Itong talang pula na to, bakit ako bumibilib dito, no? Kasi, pag personal to mga boss, makita nyo to. Sobrang kapal. Tapos, ang laki ng ulo. CI, no? So, ito yung tala. Check nyo yung ulo niya, gaano kalaki. Check nyo yung paa, gaano kakapal. So, nasa kanya lahat. Pangak fight. Malaking pangak fight to. Jumbo size to, mga boss. Ayan, no? Malaki to, mga brother. Pero, definitely, maraming mas malaki dito. Pero, malaki na to. Makapal to, eh. So, kayo na lang tumingin, mga bossing, no? Kung pasado ba sa inyo yan o hindi. Kung hindi naman pasado sa inyo, check nyo yung ibang gagamba. Kung papasa ba sa panlasa nyo. So ito yung isang gagambang tala, no? Derby size to, bossing. Mahaba-haba to. Ayan, no? Pero almost same lang naman. Mas malaki-laki pa rin yung isa. Mas makapal yun, eh. Pero ito talaga, derby size, timbangan to, eh. So yun, bibilis ng gagamba. Then alam nyo naman na yung G natin is Margus. So again, wala na po akong gagambang Jensen, no? Hindi na ako naggagambang Jensen, mga idol. Puro Margus na lang yung hawak natin. Ayan, kapal, derby size. So may concern nyo kayo sa gagamba, message nyo ako, usap tayo, no? So yun lang mga boss. Again, ako po si Gagambino, no? So sana na-enjoy nyo to. Ewan ko kung nagustuhan nyo yung gagambang tala na nakita nyo. Pero definitely may mas maganda pa ulit dito. Dumating na naman. So, yun lang mga boss. Ako po si Gagambino, no? Maraming salamat sa panonood. Again, sa lahat na naniwala pa rin sa atin and nakastay dito nanonood sa atin. Pasensyahan nyo ako mga boss. Wala tayong laban ng gagamba. At salamat sa inyo lahat. Message nyo ako mga boss.